Isang mapagpalang araw sa atin mga kaspero. For today's vlog, mag-unbox tayo ng diving flashlight na galing Workos. So, itatry natin to kung ano yung kalidad at yung quality. Quality, isa lang yun. Pero, titingnan natin. Kaya mag-unbox tayo nito mga kaspero. So, huwag na natin patagalin at sisimulan na natin. So, meron na tayong gamit dito. Ayan, gunting. Sana tumalab. Yun, tumalab naman. Ayan. Whoop. Yun. Isa itong Workos DL40. Ayan. Isang set ito mga kaspero. Kasama na yung battery, charger. Ayan. So, open sesame na tayo. Ayan. Lang. So, magandang i-open dito sa kabila. Ayan. Kasi natanggal kaya napunit na. Yun. Tingnan nyo mga kaspero. Sulit na sulit ang ating unboxing ngayon. Wow. Siyempre, unahin natin itong mga accessories niya. May reserva siyang o-ring. Ayan, o-ring. Ito yung ginagamit para di pasukan ng tubig mga kaspero. Tapos, ito yung strap niya. Ayun. Strap. Para sa kamay. Para hindi malaglag. Tapos, itong charger. Kanya, cord. Ayan. Ito. Tapos, ano pang laman dito? So, meron din siyang case ng 18650 na battery mga kaspero. Ayan. So, bali, dalawa siya mga kaspero. And then, ito yung pinaka-manual niya mga kaspero. Ayan. So, mamaya, titingnan natin kung ilang mode siya meron. Oops. Siyempre, hindi mawawala yung charger. So, i-open natin. Siyempre. Ayan, mga kaspero, ang ganda, ang laki. So, pwede dito yung 16340 na battery, 18650, 26650, and then 36650. Ayan, pwede siya dito mga kaspero, suitable siya dito. Pwede siyang mag-charge. Siyempre, let's open na rin yung pinaka mother. Ayan. Workos. Yan. So, ayan. Workos DL40 mga kaspero. Ayan. So, yung pinaka-lead niya, 4 na piraso mga kaspero. 4 lead. Bali 4 lead siya. Ayan. So, let's start. Buksan natin mga kaspero kasi nandito yung battery sa loob. Ayan. So, bali yung o-ring niya mga kaspero is dalawa. Ayan. Tapos yung pinaka-thread niya ang haba. Kaya maganda talaga siya pang diving. Ayan, nandito yung battery. Isang Workos. Pero para hindi siya gumana, ayun may pandikit. Tinanggal ko na rin. Eto. So, dalawang 26650 yung battery niya mga kaspero. Ayan, Workos. And then, itatry natin ito kung gagana. So, pasok natin ulit. So, bali mamayang gabi mga kaspero, makikita nyo kung gaano kalakas itong ilaw niya. Tapos, meron kasi siyang for mode mga kaspero. Bali, meron siyang turbo na 5,000 lumens. Ayan. So, yung high niya is 2,000 lumens, and then yung medium
is nasa 820 lumens. Tapos yung pinaka low niya is 300 lumens lang mga kaspero. So yung working hours niya sa turbo natin is 3 hours and 25 minutes. Ayun. Tapos yung pinaka high niya is 4 hours and 7 minutes. So matagal siya gamitin mga kaspero. Lalo na yung mga medium niya, 9 hours and 11 minutes. Yun yung kaya niyang i-work mga kaspero. Tuloy-tuloy yan walang patayan. Pag low naman siya, meron siyang 28 hours and 14 minutes na gagamitin mo. So yung tapon o kaya yung meters na abot ng turbo is 400 meters. So napakalayo niya mga kaspero, tsaka malawak. And then yung high niya is 243 meters. So napakalayo din. And then yung medium is 157 meters. Then yung low is nasa 93 meters. Ayan siya mga kaspero, yung manual niya at saka yung light, ano nga tawag yun? Yung light working. Ayan mga kaspero. So ito, itatry muna natin dito kasi maliwanag pa. So bali yung switch niya pala mga kaspero, nakalimutan kong sabihin, is pindot siya. Ayan. Ayan o. Ayan. Napakalakas. Ayan. Tingnan nyo, tirik na tirik pa yung araw niyan mga kaspero. Pero yan na yung pinaka high niya. So pag pinindot ulit natin, ito yung pinaka high niya. Ayan. So ay low na pala yun. Ito yung high. So mga kaspero, mamayang gabi na natin to kasi napakaliwanag ng araw, hindi natin makikita kung gaano talaga siya kalakas. So mamayang gabi titingnan natin. So bye for now and see you later. Good evening mga kaspero. Nandito na tayo sa bye-bye. At dala-dala natin yung Workhorse dive light natin. So itetest natin ito kung ano yung quality niya at saka kung gaano siya kalakas. Tatry natin yung turbo, high, medium at saka low. So dito tayo sa so yan, dito na tayo sa dulo ng bangka mga kaspero. At dala natin itong Workhorse dive light natin. So ito yung pinaka turbo niya. Itatry natin. Ay, mali, pinaka low pala. Ayan. Yun yung pinaka low niya mga kaspero. Ayan. So okay na rin pang pag may inaayos tayo, pwede natin itong gamitin. Ayan. So ito yung medium. Ayan. Medyo malakas na rin siya mga kaspero. Ayan. Ayan. Yan yung bangka oh. Kitang kita. Tapos ito yung high. Ayan. Yan yung high niya mga kaspero. Medyo malakas na rin. Ayun. Kita nga yung bangka sa laot. So try natin yung turbo niya. Ayun. Napakalakas mga kaspero. Ayan. Ayan, sobrang lakas. So nakita niyo na kung gaano kalakas yung ating Workhorse. Ayan. Yun, balik na sa low. So yun lang mga kaspero. Itetest natin to sa night dive natin. At susubukan natin yung quality niya kung tatagal talaga siya. Pero sa time niya naman na nakalagay is matagal naman malobat kasi yung turbo niya nasa 4 hours naman. So sulit rin to. Tsaka matipid din naman ako gumamit ng flashlight mga kaspero.